time check. 4:40 AM. Ha? Malam pa dyan, ubi. Ay, ubi. Ubi ba yun? Ito. Magkano isa? 4. Ha? Ano na lang? 30. Dun sa chocolate. Opo. 30 po sa chocolate, 30 po yan. Kaya Racer o Giant? Tig 30 po. Hindi pa tuloy na eh. Hindi pa tuloy. Mapatuloy. Tatagad pa. Ano mo eh?
Barangay Tulig. Barangay Tulig. Entering Barangay Bulo. Ahon. Ahon na tayo. Kunti lang. Naka-road po papunta sa Kayan Falls. Ang sumbol. Po yung unang ahon paakyat na rough road, pero paakyat kayang kaya ha, chill chill lang. Tigil. Ha? Silakan. Tayo. Ito po ulit yung pakyat rough road. Hindi lang kaladaan. Ahon na rough road. Bato-bato. Hindi tayo magtutulak. Promise. Kayang kaya. Ayan na po yung bundok. Oh. Ahon pa rin. Ha? Ha? Tagoy. Ahon ulit, ahon. Ahon tayo ulit.
Wala ba? Ang kukudyo sa medalig ano? Kukudyo sa medalig. Ha? Ha? Alay. Tulak pa mo. Nakagear tayo ng dos. Hindi sana mapatid. Okay. Tayo ulit. Kaya natin yan. Ha? Siminto, pero niyang tampuloy, sa pag-agan ko man na yun. Diyo. Ha? Tampuloy, siminto. Basta sa luto ah. Ha? Ito, bababa naman. Malamig ang paligid. Hindi ka dinig mo yung huli ng mga ipon. Ano? Malapit na. Sa atin na tayo. Nakain na tayo. Oh. Diyo, diriso. Global. Sana all magaan ng bike. Sana all magaan ng bike. Ha? Iya to nulit pagiging Dito na dati. Wala eh. Sintang lang. Sorry, boy ako. Malumot sir. Dahil walang daan, balik. Maling daan. Hindi siya tamang daan. Agi boy. Ay.
Yan. Nakapaa kami. Simalindiran na namin. Ngayon, maba kami doon. Mali. Sakit sa paa. Sakit sa paa. Okay, enjoy. Tubig ulit. Ito ang trail. Baba. Ito. Tayo. Pababa, dahan-dahan lang. At dahil sakit sa paa. Hi people, welcome to my vlog. Tayo. Aray ko. Tulak ulit. So. Bit-bit tayo ng bike. Dahan. Malamig ang tubig. Malamig ang tubig. Sana all magaan ng bike. Usahahan ulit. Nah, bertemu mungkin. Sakilo po. Tulak na lang sa bitbit. Ko. Tutulak sila. Bundok po ang aming dinaanan. Time check. 8:00. Kaya pa. Tulak tayo. Dahil hindi ko kaya bitbitin ang aking bike. Bike namin naiwan doon. Iwan bike Marky.
Lakad tayo. Tubig, tubig. Tubig, tubig. Yun ang falls. Malamig ang tubig. Tayo. Lakad, lakad. Nice horse. Falls tayo, falls. Ito, sikat na Labrador Falls. Tubig. Welcome to Labrador. Labrador Falls. Ay, sila Maya. Ano nga na? Okay, sila Mikey. Bye, Mike. Ago ko jo, ago ko. 2021, nalagala na pigar. Alam. Kung bang kulay panagbay yung man.
Yan na. Ang kakalapit picture lang namin sa order. Time check 10:30. Pauwi na rin kami. Medyo matarik yung daan, tapos lupa madulas, kaya dahan-dahan. Nakila. Naninara sa narag gugawin. Ay, mga kinay. Paano nyo? Diyan ni. Sino? Sikay. Sakit. Ako na. Bahala rin. Sige lang siya rin. Sige, maraming siya na. Sige. Ay, ingatan. Ah.